Yo, maganda umaga sa inyo mga idol. Turo ko sa inyo ngayon kung paano mag-setup ng o gumawa ng isang UTP cable, kung paano siya ikabit. RJ45 case. Meron ako dito example mga idol. UTP cable siya, unshielded. Ito yung finished product. Example lang. Hindi lang siya bagay kasi brown yung LAN cable. Pero ganyan din yung setup. Iba lang ako. Ngayon lang kasi meron ako dito. Tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng LAN cable mo kayo. Siyempre, una kailangan natin ng mga tools. Saka gagamitin natin. Meron tayong tools. Crimping tool. Pang balat natin dito sa UTP cable. Pagbalat nito, huwag niyong hahabaan kasi pag kinabit niyo siya sa RJ45, pag mahaba yung pulol, nakalabas yung wire. Tulad nito, nakalabas yung wire niya. Kita ba? Kaya ang putol niya, maliit lang. Ang ganyan. Tansyahin nyo lang na hanggang dito. Itong goma, pupunta siya dito sa may hihian dito. Hiwa. Ito yung umiipit sa may goma na pag-crimp nyo, yun yung umiipit. Kaya ang tamang maliit lang siya mga ganyan. Siikot lang. Tanggalin mo. Maluwag pala. Ito pala. Tanggal na siya. Ito may mga color coding to mga idol. 4 na kulay siya mga idol. Mayroong orange, may green, tapos may blue, may brown. 4 na color yan. Apat na color siya idol. Pero ano siya? 8 siya, 8 wire. Yung orange siya pero may white orange. Yung green, may white green siya. Napapansin nyo yung bawat kulay niya. May mga white orange, white green, white blue, white brown. Tatanggalin nyo lang yan. Itutuwid nyo siya. Napapakita ko na lang sa inyo kung yung color coding ng gagawin kasi natin straight ang tawag. Kung paano yung color coding niya mga ito. Tuturo ko. Ito kasi yung standard straight. Meron kasi ibang gumagawa nito. Sinusunod-sunod lang yung kulay. Pero may tamang kulay ito mga ito. Straight. Itong brown. Yan. Sa dulo talaga yan. 8 wires. Yan. Ito yung lalagay nyo sa RJ45. Handa lang natin saka yung RJ45 case. Yung video na to sir, para lang po ito dun sa mga hindi pa nakakaalam nito. Kung matulungan ko kayo mga idol,
mag-subscribe na kayo sa channel. And on nyo na din yung mga notification bell para ma-update kayo sa mga videos na gagawin ko. Ito, may color coding siya, idol. Papakita ko na lang din sa... Ilalagay ko na lang siya dyan. Sa ano. Kung ano ba yung tamang color coding. Ang tamang color coding niya, white, orange, orange, white, green. Ano na yun? 1, 2, 3. Ano yun kasi wala. Yung mga bilang din yun. Itong green, ibahin nyo siya. Ilagay nyo dito sa 6. Yan, okay na siya. White, orange, orange. White, green, blue, white, blue. Green, white, brown, brown. Yan yung tamang pag ano, mga color coding yung mga idol. As is, straight nyo lang siya mga idol. Walang. Pero yung mga color, pag ginaganto nyo, ingatan nyo siya magbago. Kasi pag shellback na sa RJ45, para tama. Ako ganito kasi ako mga. Putulin pa yan. Maliit lang para sakto din sa RJ. Check nyo siya. Tama ba yung kulay? White, orange, orange. White, green, blue, white, blue. Green, white, brown, brown. Tapos kuha yung crimping tool. Putulin nyo siya ng maliit. Huwag naman sobrang liit. Baka di na pumasok sa G-port. Tansyahin nyo lang. Sa mga gusto mag-aaral nito mga idol, sa una talaga nalilito kayo, pero madali lang naman siya. Lahat naman ng bagay mahirap sa una. Yeah. Kung napapansin niyo yung putol ko, sakto lang siya. Itong ano na to, tag dito. Ito yung umiipit dito sa UTP cable para makapix. Usog nyo lang siya. Tamang pagkabit niya, nakaharap sa inyo at tsaka nyo i-ano. White orange dito sa left right. Hanggang papuntang left right. Sa left right. Sa left white orange, doon magsimula ang white orange. Hanggang dulo brown. Ganun. Sa right, brown. Sa left, white, orange. Sunod-sunod na yun. Itulak nyo lang para umano yung wire. Para pag crimp nyo, hindi siya magkaroon ng diferensya. Tapos kikrimp nyo lang siya. Pasok nyo lang siya dito. May, ano naman yan, may socket. Pasok nyo lang. Tamang pag-crimp. Papantay nyo yung ito. RJ45 dito sa kung nakikita nyo dito. Papantay nyo dyan. Tsaka nyo siya i-crimp. Yan. Madiin dapat ma-print. Madiin yung pag-crimp nyo para solid yung pagtulak ng wire. Para pag kinabit nyo siya sa may mga units, hindi siya nawawala. Minsan pag pangit yung crimp. Ganun talaga sa una, minsan fail. Yan, okay na siya. Ganun lang. Yan. Mas
may nalimutan tayo. Kabit yung... Pwede naman ikabit yan dito sa kabila. Paikot. Nalimutan ko kasi. Yan. Susuot nyo lang yun dyan. Sa RJ45. Pwede din naman yan, kahit walang case. Pwede din siya. Pero mas maganda may case. Siyempre. Magandang tignan. Yan. Pero recommended kung blue yung case nyo. Blue din yung lagay nyo. Na UTP. Example lang naman ito mga idol. Uunahin nyo lang to. Nalimutan ko lang kasi kanina. Pasok nyo. Tsaka nyo siya. Ganun uli yung gagawin nyo mga idol. Uli natin siya na... Iwain ulit. Ganun lang ulit. Walay nyo lang ulit siya. Ulitin nyo lang ulit siya. Nalagay ko lang sa description yung mga color coding para di kayo malito. Nalilito. Baka malito kasi. Madali naman siya pa. Ulitin nyo lang sa utak mo. Ulit. Makakabisado nyo din. 8 colors lang nandun. Kaya di siya mahirap kabisado. I-check nyo lagi pagpasok ko sa RJ45 yung mga color kung tama ba. Para hindi kayo mahihirap. Hindi magka-differensya yung gawa niya. Lagi yung i-check. Straight cable kasi. Straight. May tinatawag pa tong crossover. Tuturo ko din sa inyo yan pag comment nyo lang kung gusto nyo ituro ko sa inyo. Ginagawa kasi para magpantay siya. Dikit-dikit. Pero pagpasok nyo dito, sok. Crimp nyo ulit. Check nyo muna kung tama ba yung kulay. Tama naman siya. Crimp. Putol. Pantay na. Harap dito yung mga RJ45. Tapos sok nyo lang. Diin nyo. Tsaka nyo siya i-crimp. Tapos nyo pwede nyo siya i-crimp. Yan. Diin dapat. Okay siya. Ito yung finished product mga idol. Sample lang naman ito kaya maliit siya. Pipindutin nyo lang pag... Ngayon, ito test na natin siya. Kung gumagana ba yung ginawa natin mga idol. Patay tester. Bibili lang naman itong... Bibili ko isang
sa Lazada. Bibili yan ng hanapin nyo lang. Mura lang, 500 plus. Saksak nyo dito. Dito yung isa. Nakikita nyo RJ45. RJ45. Yan, titest na natin kung tama. Kung para malaman mo kung tama ba yung ginawa. Magbibilang nyo ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sunod-sunod. Kasi straight niya siya, di ba? Straight. Kaya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dito kayo sa kabila, ganyan. Dapat yan sabay-sabay na umiilaw. Kasi yung mga wire niya, ibig sabihin, tama yung pagkakalagay mo. Pag ito yung dito mo makikita sa tester. Cable tester. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ibig sabihin, tama siya. Straight. Yan yung standard niya mga idol. Yan. Kung nakatulong sa inyo itong video na ito mga idol, subscribe nyo na yung channel natin para sa mga gagawin kong pang video. Yan nyo na din yung bell icon para update kayo sa mga videos na i-upload. Maraming salamat. And God bless you all mga idol.